Hi guys, kumusta kayo? Sana okay lang ang lahat. Kung wala naman tayong sobrang importanteng gagawin sa labas, magstay na lang tayo sa bahay. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung paano ko inedit yung image na to. Bago tayo magsimulang mag-edit, gusto ko lang muna magbigay ng information kung paano ko siya kinuhanan. Nung minsan nagbakasyon kami dun sa Sorsogon, nagstay kami dun sa bahay ng mga tita at tito ko. And narinig ko nung gabi na magkakatay sila ng baboy. Narinig ko dun sa mga tito ko. So naisip ko na magandang i-shoot yun. So pagkakataon ko na yun. So gumising ako ng maaga and then niready ko yung camera ko. Ang ginamit ko nga palang camera, Nikon D7100 at yung lens, Nikkor 50mm 1.8D. Yun, camera setting na ginamit ko, F1.8 1/100 and ISO 400. ISO 400 kasi wala naman akong ilaw, so natural light, medyo madilim-dilim pa dun sa area, so kaya nag ISO 400 ako, in-adjust ko na lang siya para ma-adjust yung ilaw. Sobrang ganda ng lugar niya eh. Medyo paanan siya ng bundok, tapos sobrang daming puno, pati yung ground niya parang malumot eh, so ang ganda talaga ng ano, ang ganda ng area, sobrang dramatic. So editing na tayo. Okay, sa editing na tayo. Open natin yung raw file sa Adobe Lightroom. And then double click lang natin yung image. Click import. Tapos double click lang ulit. Ang gagawin ko dito, kung ano yung ginawa kong edit dun sa una kong ginawa, ganun lang din yung gagawin ko, susundan ko lang siya. And then click develop. Tapos ilagay lang natin sa default, so 00. Yan yung itsura niya, kung itsura niya nung kung paano ko siya kinuhanan. Itsura niya sa camera, ganyan siya. Usually kapag nag-edit ako, inuuna ko yung temperature pababa. Kung may babaguhin man ako sa temperature. So sa temperature, yan, in-adjust ko siya ng 6540. Tapos nag-increase din ako sa tint ng 6. And then sa contrast, nag-increase din ako para mas mabuhay yung image, mas madrama siya. Nag-adjust ako ng 33. Sa shadows, nag-increase din ako para makita yung ibang part na sobrang dilim. Ayan. So, nag-adjust ako ng 63. And then sa whites, ito, binawasan ko yan. Binawasan ko siya. Naging negative 33. Okay. Sa blocks, nag-increase din ako. Ginawa ko siyang positive 45. And then sa clarity, nag-increase din ako para mas parang mas maging buhay na buhay yung image. So nag-increase ako ng positive 50. And then vibrance, para sa kulay, para mas maging buhay yung kulay, nag-adjust din ako ng 15. And then lagpasan muna natin yung curves. Dito muna tayo sa color, sa saturation. Dito sa red, may mga red area, nag-adjust ako ng adjust ko siya ng 14. Dito naman sa may mga orange na area, ayan,
nag-adjust din ako, nag-increase ako ng 11. Tapos sa may mga yellow area dun sa may mga dahon, ayan, binawasan ko yung kulay niya. Ginawa kong negative 21. And then sa green, ayan, sa mga dahon din, mga area na yan, ayan. So nagbawas din ako dyan ng negative 12. Dito naman sa split toning, dito sa shadows, yung hue, inilagay ko siya sa blue-green. So, medyo blue-green. To 24. And then saturation, 13. Ah, nakalimutan ko pala yung luminance, balikan ko lang. Sa luminance, in-adjust ko yung sa may smoke area na medyo bluish. So binawasan ko siya ng negative 13 tsaka sa blue para dun sa usok. Binawasan ko siya ng negative 8. Sa sharpening, nag-adjust ako ng 76. And then detail, uh, 30. And then sa noise reduction, sa luminance, so in-adjust ko siya ng 36. Then sa detail, 24 lang. 24 lang yung nilagay ko dyan. Sa color, in-adjust ko rin siya. Nag-increase ako ng 44. Tapos, dun na tayo sa lens vignetting. So, kung mapapansin nyo, pag in-adjust nyo yung lens vignetting, magda-dark yung mga gilid, yung mga part na yon. So, ayan, pag binawasan mo siya, magda-dark siya. So, nagbawas ako ng negative 7 lang. And then, midpoint ko ay 48. Tapos, sa post-crop vignetting, ito yung bignet, ayan, mapapansin nyo parang dumidilim yung gilid nya, yung negative 11. And then yung midpoint nya, ayan, kung mapapansin nyo yung midpoint nya, so nagawas ako ng 27. Yun dito sa feather, makikita nyo yung pagka sharp nung ano, nung bignet. So mas mababa, mas sharp. So in-increase ko siya ng 59 para gradual lang yung pagka fade nung ano, nung bignet. Tapos dito sa saturation, camera correction, nag-increase lang ako ng 7 para sa kulay. Dito sa smoke area, sa mga usok na yan, nag-add ako ng graduated filter. Ayan, nag-add tayo ng graduated filter. Adjust ko lang. Okay. Okay, pwede na yan. And then sa exposure, ginawa ko siyang negative 0.32. And sa contrast, nagbawas din ako. So,
negative 23. And then sa color, so kayo, pili kayo kung ano yung prefer nyo na kulay. So ako, ang pinili ko dito ay medyo ano, blue-green siya. So yung eksaktong kulay niya ay number 164, and then 38% lang. Let's click done. So balikan natin yung tone curve. Nag-click lang ako sa gitna, tapos adjust ko siya pababa para mas maging madrama yung image. Tapos i-adjust natin ng manual. Sa highlights, nag-add ako dyan ng 27 yata yung in-add ko. And then sa lights, ayan, kung mapapansin nyo yung adjust ako ng 6 dun sa dark para mas maging madrama pa siya, nagbawas ako negative 14. And then sa shadows, positive 11. So ayan, okay na siya. Pwede na nating i-save. Right click, then export. And then select nyo lang yung folder kung saan nyo gustong ilagay. And then custom text, pangalan ng image. And then i-save natin siya ng 2048 long side pixel. So yeah. Save.